Good noon mga kababayan! Maya Pogto po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is January 12, 2023, araw po ng Huwebes. Kumusta po kayo? Medyo naging busy po tayo nitong mga nakarang araw, pero syempre, tuloy-tuloy po ang ating programa. Handa na po bang inyong tanghalian? So, pes, pumunta kayo dyan, kumain na kayo at kami po ay makikipagkwentuhan muna sa inyo. Makinig lamang kayo dyan, mapanood sa ating programa. Alam niyo ba as of this time ay nasa 17 million na po ang nakakapagparehistro ng kanilang prepaid SIM card. So, medyo mabilis medyo mabilis ang pagpaparehistro ng ating mga kababayan. Siyempre, sino nga bang kagustuhan ang check operator services? Alam niyo ba yung check operator services? Yung kanilang SIM card o kaya SIM card failed. Kasi kapag hindi po kayo nakapagparehistro ng SIM card, sa lalong madaling panahon, alam ko 180 days po yan, pero mas mainam na pong maaga na kayong makapagparehistro, lalo na sa mga new SIM cards, no? Kapag bago po ang SIM card ninyo, dapat kaagad nyo po yung maparehistro. Samantalang sa mga old SIM card, syempre ipakailangan din nyo pong iparehistro ang mga yan. So meron pa ho kayong sapat na panahon para iparehistro ang inyong mga SIM cards. Syempre, malaking abala ho kung hindi nyo ho yan maipaparehistro. And speaking of pagpaparehistro, hanggang January 31 po, January 31, 2023, ang itinakdang pagpaparehistro para sa nalalapit na Barangay and Sangguniang Kabataan elections na gaganapin po sa last Monday ng October. So magpunta na ho kayo sa pinakamalapit na COMELEC office sa inyong lugar, yung pong inyong municipal COMELEC, yung inyong city COMELEC, no? Or makipag-ugnayan din ho kayo sa inyong mga lokal na official, sa mga barangay officials, kung paano ho ang sistema po na magpaparehistro ngayon para sa nalalapit na barangay and SK elections sa Oktubre. Siyempre, mayroong hong mga requirements yan, kaya kailangan nyo pong paghandaan ang inyong pagpaparehistro para makaboto sa nalalapit na halalan sa Oktubre. At para po sa karagdagang impormasyon, balita at updates, sumutok lamang po kayo sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV 36 Official. Meron pa ho kami pang isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV 36 News. At para ho sa aming IG account, ito po ang CLTV 36 Official. Ang aming Twitter handle para mabasa po ninyo ang aming mga tweet sa Twitter ay CLTV 36. Kung nais nyo pong mapanood ang mga nagdang episodes at mga programa ng CLTV at ang aming mga latest uploads, i-type nyo lamang po sa inyong YouTube channel ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official. At para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po ang www.cltv36.tv sa inyong web browsers. Meron na rin ho kaming TikTok. Ito po ay at CLTV36. So, wala ho kayong option para hindi ho makita dahil nasa baba po yan ng inyong TV screens, yung aming shortcuts para sa aming mga social media platform. Siguro kailangan dagdagan na yan. Ilagay na rin yung para sa TikTok ng ating istasyon.
At ngayong araw na ito, ano ho bang ating topic question of the day? Nang maralas, auutos dali ang matamadgawan. Ano ho bang madalas sa inuutos sa inyong mga pamamahay na inyo pong kinakatamad na gawin or kayo tinatamad na magawa? Itong ating unang comment, galing po kay Res Katangal. Alaman kasi masaya na kaman agampanan mo yung obligasyon mo mali. Basta yung maputi ang pong dikolor, kakawani mo istong mamipi ka. Sir Renz, naman nalata, pamamipi inga katamaran mong gawan. Ana pong Salmo 91, manuklipmalan ang pong mamalansya. Kay ba't kapayari, atin na naman pipipyan na. Atin pong baluan king malaning nga napuburing gawan ng kaya katamang mga comment, po bisang manuklip, po bisang mamalansya. Ate mo naman pong bisang mamipi. Jones Espino naman po, malugse basura. Kay ba't papagbalikan da ka pa? Ating na pong basura, kasora yun na. Ako kaya na, meto niya siguro yun siyempre, mabulok yung basura, astang karat kay ba't? Kuwanan mo, siya mo, kasora mo na talaga, or talaga matamad mong ilwal. Janet Candelaria Cueva, balik-balik yung tindahan, katamaran mo na, masosora ka pa, bakit pasalwan na kasali kang betsin, nana. O kabalik mo ito yung pangakalingwan, sali kang arinan. At ina na mga kalingwan, magbalik ka. O, gusto sigurong pasalwan nyo kaya tindahan, pamisan nyo na, mune. Sabi na naman pong Just Fresh Hernandez Dairit, itang kakayari mo pang menos pinggan, meko ka mong bagya, kabalik mo, atin na namang bawasan, ay nuko, malalyari yan, lalo na, istong Aldo ning Fiesta. Tuloy-tuloy niya lang pong ipadalangin yung mga komento sa ating topic question of the day, at babasahin po natin lahat yan bago po matapos ang ating programa. At bago po natin simulan ng kwentuhan, bigyang daan po muna natin ang ilang mahalagang anunsyo sa ating community billboard ngayong araw na ito. Calling the attention of all talented Kalumpiteños, ipakita ang inyong galing sa nalalapit na pagdiriwang ng kabisahan ng Poong Santo Niño. Inaanyahan ng lahat ng talentadong Kalumpiteño na makiisa at makisaya sa gaganaping Borneo's Got Talent sa Purok 5, Sitio Borneo, Kalumpit, Bulacan sa darating na January 14, araw po ng Sabado yan, alas 7 ng gabi. Hanapin lamang po si Messina Espiritu sa JCL office o si Ricky de Belen Rigor o mag-message sa FB ng Kalinga sa PIO Cruz Cosa para makipagpalista dahil ito'y limitado lamang. Maraming salamat. Ay, naku po. Sumali na kayo, lalo sa mga Kalumpiteños. Ito'y po'y para sa ikasisiyan ng inyong kapistahan. Coming bike home! Iniimbitahan kayo ng Don Bosco Pampanga Alumni Association Incorporated sa pagtulungan sa BCDA at New Clark City na makilahok sa homecoming ride na Coming Bike Home. Gaganapin po ito sa January 28, Sabado sa New Clark City. Para po magparehistro rito at makiisa sa napakagandang event na ito, bisitahin lamang po ang official Facebook page ng Don Bosco Pampanga Alumni Association. Meron pong paraan ng pagpaparehistro rito at nandoon na rin po sa nasabing Facebook page ang paraan ng pagpaparehistro sa Coming Bike Home ng Don Bosco Pampanga Alumni Association Incorporated.
Sama-samang damhin ng saya ng pagdiriwang at pagbabahagi ng kultura at pagkakakilanlan sa Kaisab Festival Grand Float Parade sa Tarlac City. Maamay sa makukulay, masaya, bongga at kakaibang disenyong ng floats na nagpapakita kung paano maging mas matatag at mas mahusay bilang isang komunidad ang mga Tarlakenyo. Gaganapin po ito sa January 19, 2023, alas 2 ng hapon sa F. Taniedo Street. There is no festive feat than to sweat to the beat. Isayaw ang inyong flaps away at magapawis. Sumali sa masayang sayawan kasamang TML crew sa Zin JTML crew, Zin Alan, Zin Dr. Zulu, Zin Dale at Dr. Rai sakay sa Zumba Fest. Ito po ay gaganapin sa January 16, 2023, Lunes sa Tarlac City, Plazuela, alas 4 po ng hapon. Ang hirap basahin ng mga TML crew, Zin JTML crew, Zin Alan, Zin Dr. Lulu, Zin Dale at DFR Rai. Nako, no? Ano kaya ang ibig sabihin ng mga to? Basta ho, sumali na kayo sa Fit to Dance Sweet the Beat. Gaganapin po yan sa Tarlac City. Sa ating pong pagbabalikan namin ng detalye sa solo painting exhibit ng ating kabalan visual artist mula sa Mexico, Pampanga. At kilalanin din po natin ng Kapampangan vlogger sa likod ng mga relatable Kapampangan mudra videos. Huwag po kayong aalis at magbalik po ang programang Top Pick. At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Ate BJ Berzamin Acabado. Ate BJ, happy birthday. Sana'y maging masaya ang iyong birthday celebration kasama ng iyong buong pamilya. And lahat sana ng iyong birthday wishes ay matupad. And syempre kami naman dalangin namin sa iyo ay good health, more blessings at lahat sana ng mga hangarin mo sa buhay ay iyong matupad. May you have more birthdays to come. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday Ate BJ Berzamin Acabado. Samantala, narito pong ikalawang batch ng inyong mga komento sa ating topic question of the day. Nang maralas au utos na bali na makatamad gagawan. Sabi na pong Vivian Valencia, Manos Pinggan, Manese, Mamipi, Maglinis Bale. Ma'am Vivian, gusto nga lang Menos Pinggan, gusto nga lang Menese, gusto nga lang Mamipi ang pang Maglinis Bale. Nuko, makananuya kayong bale. Tiis-tiis lang, Ma'am Vivian. Sabi ng Bentley Mustang, Manos Kaserola, pagkayari na ng okasyon. Wapin potang sa paklargong Cebu. O sumawa kargong manisis ka rin kaldera pong pipaglutuan. Talagang kailangan ba nyo sa lapang mapalindanom din? Bakit na luminis ang masalesen? Sir Bentley. Iherniedo Navarro, Saling Ielo, oras ting kapalipal yan, wapin naman. Numual kaya katamad dumual. Nuko, oo, alas 12 ning paugtuan, kapalipal yan, pasalawandahang yelo. Ing sakit na, dakal tindahan natin ref, yelo man, elang makagawa, ay nuko, matamad lang ginawang yelo. Inarciso Bustos, mag-araro at magtanampali, hehe. Hoy, Sir Narciso, isungay kami na minararaw pong minanam. Makanano kero kung mga yayat na kami. Crystal Joy Salak, itang sali kayang tindahan kay ba't kabalik mo
Atin niya pa palang akalingon pesali, tapos sing magtinda, atin niyang susubaybayan teleserye, kabalik mo, mga guli sa klaking magtinda, tayo pamisanan na nairugon, ikaw bang may kamuanan? O dapat sasali na kapit pasali. Mo manakita ng laki ako, gilisakan na ka pa ni Ma'am Cristel. Salamat po sa inyong mga komento. Tuloy-tuloy niyo naman pong ipadalang mga yan. At talagang nakakatuwa ang inyong pong mga ipinapadalang mga komento. Samantala, isa pong kabalan visual artist mula Florida Blanca ang nakatakdang magsagawa ng kanyang solo art exhibit ngayong Enero. Napakagandang pagkakataon nga naman ito para ipagmalaki ang kanyang talento at mga likha sa unang buwan ng taon. Ang kanyang exhibit ay may temang coming out. At kung anong klaseng mga artwork ang makikita rito, yan pong ating aalamin mula mismo sa ating bisita, ang ating kabalen na artist na si Henry F. Nicdaw. Magandang araw po, Sir Henry. Welcome po sa topic. Hello po. Good afternoon po sa inyong lahat at lalo na po sa mga nanonood ngayon. Alright, Sir Henry, katulad po ng mga naging bisita namin sa ating programa, bibigyan ko ho kayo ng pagkakataon ngayon na i-greet, i-shout out, batiin lahat ng gusto nyong mga batiin, ang inyong pamilya, mga kaibigan, mga subscribers, followers, mga girlfriend, mga kayo nang bahala. Lahat ng gusto nyong i-greet nyo na dahil baka magtampo kung hindi nyo po sila babatiin. Go ahead po, Sir Henry. Ayun po, gusto ko po batiin, no, yung most especially yung family ko po na nanonood ngayon at yung mga friends ko po, yung mga supporters ko ng aking art, mga collectors ko po, I believe nanonood po sila. At yung mga fellow teachers ko po dito po sa Malabañas Integrated School, dito po sa Angeles City. In fact, nandito po ako sa school ngayon at nakasupport po sila. Full support po sila ngayon sa akin. Nandito po sila ngayon. And also yung pong mga walang sawang sumusuporta po sa akin all throughout my art journey po. Welcome po. Hopefully nanonood po sila. At thank you so much po. Shout out po sa inyo. Sir Henry, sana wala kang nakalimutan sa kung nasaan ka ba dyan ngayon sa kinalalagyan mo, nandyan yung mga co-teachers mo? Nasa work po ako ngayon, sir. Okay, yung principal nyo, huwag mong kalimutang greet. Baka magtampo yan. Sa aking pinakamagandang principal, Ma'am Carol. Ayan. At sa aking mga friends po na nandyan. Ayun. Ganyan talaga.